Tsak! At garantisado na may bago na naman kayo matututunan dahil kasama niyo po ako si Marlo at ito ang Knowledge on the Go! At ang ating on-the-go player for today, ano pangalan mo? John Christian. John Christian, anong grade ka na? Grade 5 po. Grade 5, pero tangkad ha? Ano favorite subject mo? English po. Bakit English? Kasi po, every time naman nagla-lesson po kami dito sa school, na-enjoy ko po yung subject. Na-enjoy. Kumbaga, masarap siyang pag-aralan. Actually, ako din. Isa din sa mga favorite ko yan, English. Oh, sana English ang makuha mo. Roll the dice. Uy! Science! Bunutin mo na ang ating question. JC! Go na bang mag-knowledge on the go? Go na! Go na nga si JC at ito ang question ko para sa'yo. This refers to a common disorder caused by thinning and weakening of bones usually experienced by elderly people. Letter A, osteoporosis. B, arthritis. C, rickets. Or letter D, polio. Letter B. Letter B, arthritis. Ang tamang sagot ay letter A, JC, osteoporosis. Don't worry, it's okay. Alam mo ba, JC, osteoporosis, also called porous bones, is a disease characterized by bone loss which is common to elderly people. Kaya di mo nakuha ang tamang sagot. Meron ka pa din prize mula sa Knowledge on the Go. Congratulations! Ayan. Smile lang kahit di natin nakuha ang tamang sagot dahil for sure, mas magkakaroon tayo ng drive para mag-aral na mabuti at makuha na lahat ng tamang sagot next time. Samahan niyo ulit ako. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go!